Hey guys, what's up? Medyo busy lang kaya ngayon lang nakapag-update. Kamakailan, naglabas ng mga game updates sa mga creators ng Axie Infinity. Pag-uusapan natin kung ano nga ba ang epekto ng breeding updates sa SLP at itong kalalabas lang na AXS Staking sa Ronin. Maraming salamat sa encouraging comments na natanggap ko ng mga nakaraang video. Salamat kasi na-appreciate ninyo ang ginagawa ko and this is really encouraging for me. Sana'y makasama ko pa kayo sa mga susunod na videos. Kung ngayon ka palang nakapanood ng aking contents, please click subscribe and ring the bell button para lagi kayong updated sa mga bagong videos natin. Also check our community. Diyan tayong nag-update ng mga kaganapan sa crypto market, stock market at maging sa global markets. Also check our playlist kung gusto nyo matuto ng technical analysis gaya ng ginagawa ko. Okay, let's go! Konting disclaimer lang bago tayo mag-start. Trade or invest at your own risk. This video is for educational purposes only and should not be considered as an investment advice. I don't encourage you to play Axie Infinity, nor I am paid by the company to endorse the game. Prices and values fluctuate. The analysis is based on the data available on October 3, 2021, 8:30 a.m. Philippine Standard Time. Any changes in the information or new developments may change the market sentiment. Last week, naglabas ng breeding updates ang mga creators. Makikita natin sa table na ito na tumaas ang SLP sa breeding fee. Bakit nga ba ito ginawa? Well, ayon sa mga creators, tumaas daw kasi ng 80% yung portion ng AXS coins sa breeding fee. Dahilan para bumaba ang gamit ng SLP. Dahil sa pagbaba ng utility ng SLP, nasabay niyan ang pagbaba din ng value nito. So basically, layunin ng mga creators na pataasin ang burning rate ng SLP since hindi balanse ang nagagawang SLP versus nababurn. Aminado naman ng mga creators dyan. Ang mataas na supply ng SLP ang dahilan ng pagkakaroon ng supply surplus which sa economics ay nagpapababa lalo ng halaga ng isang commodity. Ang burning ay nagpapababa ng supply at nagpapataas ng scarcity para makontrol ang inflation. Para mas maintindihan ninyo, check nyo yung huli nating video about SLP. Nasa taas ang link. Naipaliwanag dyan kung gaano kahalaga ma-maintain ang mint to burn ratio ng mga cryptocurrencies. Sa chart na ito, makikita natin ang latest mint to burn data ng SLP. I-analyze natin ito. May makikita tayong spikes o bigla ang pagtaas ng minted na SLP. Kung titingnan natin ang presyo ng mga spikes, kadalasan itong nangyayari tuwing 15 at katapusan ng buwan, which is, incidentally, 15 days apart. Kung magkiklaim kasi ng SLP, may 15 days locking period mula sa huling pagkiklaim. So, pwede natin isipin na ito yung mga petsa na nagpapasahod ang mga managers. So huwag kayong mabahala dyan, ang importante ay ang average nito sa isang buong linggo. Sa ngayon, nasa uptrend pa rin ang minted SLP. Kung gusto nating tumaas ang value ng SLP, dapat mag-stabilize itong uptrend kahit maging weak uptrend lang. Ang kagandahan naman ng breeding update ay tumaas ang burning rate, which is nakikita natin sa presyo ng SLP na kahit papaano ay naglalaro ito sa range between 3 to 4 pesos. At kahit papaano, masasabi natin nag-i-stabilize na ito. Matatandaan natin nag-tweet ang co-founder ng Axie na si Gihos sa ways para ma-address ang inflation ng SLP. Dalawa sa mga tweets niya ang nagawa na ang pagbawas ng AXS sa breeding, dating to AXS ngayon ay isa na lang. At ang pagdagdag ng SLP portion sa breeding, which is kamakailan nga ay ginawa na rin. Dalawa na lang ang hindi pa nagagawa. Ito ang decreasing SLP issuance, which is sad but I think is necessary. Para mabawasan ng minted SLP, syempre kailangan bawasan ng SLP reward, pero huwag naman sana na sobrang bawas para profitable pa rin ang laro. And lastly, adding new sources of demand for Axie, which is a marketing strategy. Hindi pa natin alam ang kompletong details kung paano nila gagawin ito, so mag-update na lang ako sa mga susunod nating videos about this. Bakit nga ba downtrend pa rin ng SLP? Well, the latest is the Bitcoin sentiment spill sa Evergrande crisis sa China. Ang pangalawa ay tumataas ang value ng dollar, which is merong inverse correlation sa presyo ng Bitcoin. Since Bitcoin ang pinakamalaking cryptocurrency, may epekto ito sa sentiment ng general market, kasama dyan ng SLP. Next is high supply and low burn rate, which is naipaliwanag ko naman kanina at sa mga nakaraan nating videos. So alam nyo na yan. Tingnan natin ang chart ng SLP. Makikita natin sa chart na pababa ang trend nito, pero meron ng changes in momentum. Anong ibig sabihin ng changes in momentum? Ibig sabihin nun,
bumagal na kahit papaano yung pagbaba niya. So, meron tayong change from downtrend to sideways. At kapag sinabi natin sideways, maglalaro yung price within a range. Ano nga ba yung range na yun? Ito ay around 3 pesos to 4 pesos. So, makikita natin na yung dalawang moving averages natin, we have the MA9 or the moving average exponential line, the blue line, ay nasa pagitan na ng mga prices. Okay? Ang ibig sabihin yan, nasa sideways na ang kanyang movement. Also, the moving average 20 or the MA20 ay nasa pagitan na rin ng mga prices. And malapit na rin mag-cross yung dalawa. So, yung pagko-cross na yan is a strong signal na kahit paano nag-stabilize na yung price around 3 to 4 pesos. Meron tayong signal sa ADX that the value is currently below 25. Ang ibig sabihin niyan, mahina na yung momentum. So, dati malakas yung momentum niya, di ba? Nag-build siya ng momentum around here. Above 25 yung ADX. Ngayon, nasa baba na siya ulit ng 25. Ibig sabihin, mabagal na yung pagbaba niya. Meron tayong mga resistances dito. Itong kanyang unang resistance, yung dating support 3, which is, ayun nga yung 4 pesos. Since madami-daming binasag na support ang SLP din, asahan natin na yung mga support na yan ang kanyang magiging resistances. Ang tawag dyan is role reversal kapag yung support naging resistance. Kapag binasag mo yung support, the break of support becomes the resistance. Okay, so itong support rin na to will become the first resistance. Susunod nito itong around 5 pesos, which is the second resistance mo. And third resistance itong around 6 pesos. So, hindi pa yan basta-basta aangat pabalik ng 10 pesos sa nakikita natin. Or even 8 and 7 pesos. Maglalaro muna yan dito around 4. Then, babasagin niya muna itong 5 and 6. So, since marami yan, tatlong resistance yan, kasahan natin na medyo magre-range talaga yan sa around area na yan. Okay? So, hindi pa yan to the moon. Yan yung sinasabi natin, too fast, too soon. Currently, ang MACD nito ay makita natin, yung histogram niya is kulay green na. So, which is an indication from downtrend, nagbago na into short-term sideways. Nakikita natin ang MACD, which is the blue line, ay nasa downtrend pa rin, which is below zero. Ang ibig sabihin ng MACD line below zero is nasa mid-term downtrend pa rin. Pero since ang histogram natin ay nasa green na, it means it is in short-term sideways. So, para masabi natin na nasa uptrend na yung price ng SLP, dapat itong blue line, the MACD line, ay above zero muna. Doon natin masasabi na nasa mid-term, uptrend na yung SLP. So ngayon, ang range natin ay nasa 3 to 4 pesos pa lang maglalaro yung price. Pwede yung bumaba for some reasons like, for example, sentiment ng Bitcoin. So bumaba na naman yung Bitcoin for whatever reasons like yung Evergrande crisis, kaya yung mga global panics. So maapektuhan yan, pwede yung basagin dito. As of now, stable muna siya dyan sa price na yan hanggat walang ibang catalyst. Walang ibang magpapagalaw ng price niya patulak pataas. So, ano nga bang assessment natin sa presyo ng SLP? Mid-term downtrend, but watch for possible bottom. MA9 and MA20 acts as dynamic resistances. Price below moving averages, especially mga long-term moving averages natin like 50-day MA and 100-day MA. Ang price ay nasa taas pa ng mga moving averages na yan. But watch for signs of reversals and bottoming patterns. Sa ngayon, may signals naman na kahit paano na ang presyo ay nag-stabilize na between 3 to 4 pesos. So, watch out lang kung magkakaroon na ng reversal patterns like double bottom, inverted head and shoulders, triple bottom, so on and so forth. MACD still on downtrend, ADX below 25. MACD line below 0 means mid-term downtrend, but MACD histogram above 0 means short-term sideways. ADX below 25 signals weakening of downtrend. And lastly, increase in volume in downtrend is a sign of capitulation. Additional update na nilabas ng September 30 ng mga developers ay itong pag-stake ng AXS coins. Para sa kaalaman ng lahat, itong staking ay paraan para makontrol ang pag-ikot ng supply sa AXS market. Dahilan para tumaas ang presyo nito. Ang staking ay ang pag-hold ng iyong AXS sa isang staking wallet para makaipon ng rewards. Habang ito ay hindi mo ginagalaw, may makukuha kang rewards sa loob ng ilang panahon. At habang dumadami ang iyong coins na nilalagay sa staking wallet, dumadami din ang iyong rewards. So, sana may ganito din ang SLP, no? Sana all. Sa description, sinasabing ang AXS ay pwede makuha sa tournaments at leaderboard bilang reward.
Well, kung hindi ka makakuha nito, pwede mo naman bilhin sa open market ito, pero may kamahalan lang. Staking is a way to reward members for locking their tokens, meaning hindi mo siya ibibenta or gagamitin sa pag-breed, huwag ka lang. Makakatanggap ka ng reward na additional AXS coins sa pag-stake. So kapag pumutak sa site ng AXS Staking, pwede kang mag-stake ng coins mo. Kailangan lang na nakalink ang iyong Ronin wallet sa staking dashboard, at habang dumadami ang nag-i-stake na members ng community, nagkakaroon din ng mas malaking portion ang community sa pag-decide ng future ng larong ito. Anong epekto nitong staking update sa SLP? Well, wala. Kaya nga. Ngayon, hintay muna tayo kung lalagyan ng panibagong utility ang SLP tokens para mag-induce ng burning. So maraming salamat sa pakikinig at sana'y marami kayong natutunan. Sana'y makasama ko pa kayo sa mga susunod na video. And don't forget to like and share this video, hit subscribe, and hit the bell button. See you again soon, and bye-bye!